82 mga dating kasapi ng komunistang teroristang grupo ang nagtapos sa kanilang sampung araw na deradicalization program na pinangasiwaan ng Provincial Social Welfare and Development Office sa Misamis Oriental katuwang ang 58th Infantry Battalion mula Setyembre 11 hanggang Setyembre 20 sa halfway house sa Misamis Oriental Provincial Police Office sa San Martin, Villanueva, Misamis Oriental layunin ng naturang programa na matulungan ang mga FR na makapagsimula ng panibagong buhay na malayo sa karahasan dito ay dumaan sa dalawang yugto ang mga FRs ang self-transformation at ang socio-economic development kung saan sumailalim sila sa livelihood seminars o trainings. Pinangunahan ni Provincial Social Welfare and Development Officer Mr. Jun Limar Abelia ang ceremonial awarding at pamimigay ng tulong pinansyal sa mga FRs na nagkakahalaga ng 20,000 piso bawat isa na magagamit nila sa kanilang reintegrasyon sa komunidad. Samantala, ayon kay 58 IB Commanding Officer, Lieutenant Colonel Christian Uy, Malaki ang papel ng deradicalization program para sa patuloy na pagsulong sa kapayapaan at seguridad. Mahalagaan niya ito para sa matagumpay na pagbabalik komunidad ng mga FRs upang maging kaagapay ng pamahalaan sa pagpapanatili sa kapayapaan sa kani-kanilang mga komunidad. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.